Hi guys! Magandang araw! Nandito naman tayo sa panibagong video na makakatulong sa ating mga estudyante, lalo na ngayong online class. By the way, I'm Kayla Leynes from Bachelor of Elementary Education, Generalist 3rd Year. In this video, we'll be focusing on how to use Google Spreadsheets. I'll be teaching you how to create spreadsheets, its formatting, sorting, and in using basic formulas. Lastly, I will also teach you how to share the spreadsheet you've created. Disclaimer lang po, I am not a pro in using this, but I'd like to help you by teaching what I know about Google Spreadsheets. So what's the good thing in using Google Sheet? So the good thing is that we can easily create and store data from it. And it also saves automatically and is very accessible and easy to share. So makakatulong itong Google Sheet lalo na sa mga nagtitisis dyan. Madadalian kayo sa stats niyo kasi may mga formulas na dito na ready-made. Pwede din itong gamitin sa pag-organize or paggawa ng mga schedules and a lot more. So, simulan na natin. The first thing that you have to do is to open your Google Chrome, then log in or open your Gmail account. I'll be typing here gmail.com. Once nabukas na ang Gmail account nyo, may makikita kayong 9 dots sa upper right side ng screen. You have to click that and makikita nyo dito ang iba't ibang Google Apps. Since magfo-focus tayo sa Google Sheets, you have to click Sheets. Pagbukas nyo dito, directly na kayong dadalhin sa Google Sheets. So you can see here different templates that you can use for attendance, gradebook, or even annual financial data. And on the lower part naman ay mga Google Sheet files mo na maaari mo din buksan if you want to edit anything. But for this video, ay gagawa tayo from a blank spreadsheet. So you have to click the plus sign which pertains to blank. Once na napindutan natin ito, ay dadalhin na tayo nito sa pinaka-blank spreadsheet. Yan, so nandito na tayo. Now, always remember that the first thing that you have to do is to rename or put title on your work. So for this video, I'll be naming this file as Google Sheet TL Sample. So mapapansin nyo, right below the file name ay ang mga menus na maaari natin gamitin. Huwag kayong mag-alala dahil ituturo ko sa inyo ang ilan sa mga functions ng menus na ito. So basically, this spreadsheet is made up of columns and rows. And you can actually edit each cell by clicking it and typing letters or even numbers. So the second thing that I'll be teaching you is how to import file. So you have to click File and then Import. Ngayon, kailangan nyo nang hanapin yung file na gusto nyong i-import. So, pwede nyo siyang hanapin sa my drive, share with me, recent, or upload. So, sa video na ito, i-click ko yung upload, then select file from your device. Then, dadalhin ka nito sa mga files mo sa laptop or sa desktop na gamit mo. So, pipiliin ko itong Excel Sample 1. And then, open. Hintayin lang natin ito mag-upload. Then, you can choose from Create New Spreadsheets, Insert New Sheets, or Replace Spreadsheet. But for now, I'll be choosing Insert New Sheets. Then, Import Data. So, dahil kinlik natin yung Insert New Sheet, nadagdagan lang tayo ng isang sheet dito sa kabuang file natin. Yan. So, makikita nyo sa first column ay mga names. Sa second column ay math, then may corresponding grade. Sa English, ganun din. And of course, sa fourth column na science, ganun din. So, we basically call them column A, B, C, and D.
So, sa first row naman ay ang mga categories, and then sa second row naman ay mga names at corresponding grades nila. Ganun din sa mga susunod pang mga rows. So, mapapansin nyo na parang mahirap basahin or tignan yung mga names. Para makita natin ito ng maayos, kailangan natin itapat ang arrow sa line na nagse-separate sa A and sa B. Then, may makikita kayo dito line na mag-a-appear na may arrow sa dalawang dulo. Now, you can drag the arrow to the right hanggang sa maging maayos na ito. Ngayon naman ay bibigyan natin ng emphasis ang mga categories by bolding it. So how? All you have to do is to drag your arrow hanggang dun sa last na category. So dito sa video nito ay science. Then you have to click the B sa menu, which means bold. Then automatically magiging bold na ang lahat ng letters. So, you can also choose different font styles and different font size depende sa preference nyo. So, in addition, pag naliliitan kayo sa sheet na ginagawa nyo, pwede nyo itong i-zoom by clicking the 100%. So, maaari kayong makapili kung gaano siya ka-zoom or kung gaano siya kaliit. So, depende sa preference nyo. So, the next thing that I'll be sharing with you is how to insert additional column. So, kailangan nyo lang itapat yung mouse nyo sa column na gusto nyong dagdagan. So, in my case, gusto kong dagdagan dito sa column A. So, pagtapat nyo sa column A, may lalabas dito na arrow and you just have to click it. So, makikita nyo dito sa options that you can insert one to the left or one to the right, delete column, clear column, hide column, or even resizer column. Since magdadagdag tayo ng column, I have to click one to the right. Gusto ko pa ulit siyang dagdagan, so click the arrow down, then insert one to the right. Yan, ganun lang kadali mag-insert ng column. So ngayon, ituturo ko naman sa inyo kung paano natin isi-split ang kanilang mga names by separating their first name and their surname. So lalagyan muna natin ng categories itong column A natin. So for this column, ang ilalagay natin ay first name. Then sa sunod naman is surname. We have to type equals, then split, then open parentheses, and then you have to click the cell na gusto nyo i-separate. So let's click A2, and then comma, and then quotation mark, space, another quotation mark, space, and then closing parentheses. And now, you can click enter. Then, automatically na itong magse-separate. So, ang gagawin na lang natin is ikakopy mo lang yung formula sa lahat. Or, you can just drag this dot or yung bullet downward. And yan, automatic na magse-separate lahat from their first name and then surname. Yan, nagagets nyo ba? So, ang sunod ko namang ipapakita sa inyo ay ang paggamit ng basic formulas. So, I'll be adding 2 columns here para sa ating formulas. I'll be naming this sum, and the other one, average. So, you have to click the cell right under sum, then type equals, and then sum. Then, makikita nyo, automatically na nag-highlight yung mga numbers sa row na ito. So, you can just click here, the suggested based on the data. Then, makikita nyo,
D2 hanggang F2 ang i-add niya. Then you can just click enter and automatically na mag-a-add na siya. So, same as sa ginawa natin dito sa pag-copy ng formula, idadrag lang natin itong bullet na to pababa. Then, mag-a-appear na siya sa mga susunod na rows. So, sa average naman, click the cell right under the average, then type equals, type average, then makikita nyo ulit dito na nag-highlight na yung mga numbers na kailangan natin i-average. Then you can also click here, suggested based on the data. Then automatic na siyang mag-a-average. So same thing as kanina, we just have to drag down the bullet, pababa, and automatically na maglalabasan na ang mga average ng mga susunod na rows. Now, the next thing that I'll be teaching you is yung sa decimal. So, meron tayong ditong options for decimal. Yung arrow na tumuturo papuntang left ay ibig sabihin, magbabawas ka ng decimal, and yung arrow naman na nagtuturo papunta sa right ay magdadagdag ka ng decimal. So, depende na lang sa'yo kung gaano kadaming decimals ang gusto mo. Pero, once na inubos mo yung decimal place, automatic na itong mag-round off. And, pwede mo ding i-copy ang formula na ito sa lahat. So, yan. Ganun lang siya kadali. So, para naman maging pleasing siya sa mata, pwede natin itong lagyan ng kulay by just dragging the arrow down and then choosing the color that you want. So, marami tayong colors dito na pwedeng pagpilian. Depende na lang sa preference nyo. We can color everything. Yan, since tapos na natin itong kulayan, pwede din natin itong lagyan ng borders. Depende din sa preference nyo. So, may choices kayo dito. Pwedeng nasa inner borders lang, horizontal borders, vertical borders, or outer borders. But for now, I'll be choosing all borders. So, yan. Mas maganda na siyang tingnan compare sa kanina. We can also create graphs from our data. For instance, i-highlight mo lang yung gusto mong ilagay sa graph. So, in this case, gusto kong ilagay ang mga grades ng mga estudyante sa Math, English, and Science. Then, you have to click here, Explore. And then, makikita nyo na dito ang iba't ibang klase ng graphs na pwede nyo gamitin. So, pag nakapili ka na, all you have to do is to drag it papunta sa inyong sheet. And then, you can X or close, explore. Yan. So, medyo mahihirapan kayo na tignan yung data nyo and yung graph. So, maaari nating i-move itong graph na to sa isa pang sheet. So, paano natin siya mailipat? All we have to do is to click the graph, and then may makikita tayong 3 dots here, and we have to click that, and then we have to copy chart. Then, pwede na tayong mag-add ng sheet by clicking the plus sign here. Pero since wala namang laman, itong sheet natin dito kanina, pwede na natin dito ilagay yung graph natin. So, in pasting your chart, you have to use your keyboard. Control V. Yan. And magpipaste na siya dito. So, kailangan natin bumalik dun sa sheet natin kanina. And pwede na natin i-delete tong graph na to. Click the 3 dots again. And then, delete chart. Yan. Ganun lang siya kadali.
The good thing here is that lahat ng adjustment mo sa data spreadsheet mo ay automatically na mag-a-appear dito sa graph mo. So, we can now rename this sheet by clicking the arrow down and then click rename. Then let's name this as summary, and then let's rename this sheet again. Click the arrow down, click rename, and let's rename this as data. Yan. So, the last thing that I'll be sharing with you ay ang pag-save at pag-share ng spreadsheet. So, mapapansin nyo dito sa taas, may nakalagay na last edit was seconds ago. So, it only means na lahat ng ginagawa natin ay automatically na nag-save na dito sa drive mo. Since automatically na siyang nag-save, ang ituturo ko naman sa inyo ay ang pag-share. So, you have to click share. Make sure to first copy the link. Once the link is copied, now you can add email address of the person you want to share the spreadsheet with. And you can also put here message and decide whether viewer ba siya, commentor, or editor. So I'll be choosing viewer. Then you can just click send. Share and read. Since nakopy nyo na yung link, pwede nyo na din itong isend via messenger or email basta i-copy-paste nyo ito sa pagbibiyan nyo. Remember, yung email lang na nilagay nyo kanina ang makaka-access sa spreadsheet na ito. So, yun lamang guys. Sana may natutunan kayo at sana nakatulong ako sa inyo. Bago ko i-end tong video na ito, shoutout muna ako sa mga BEN dyan. Kaway-kaway! So, yun lang. Have a blast and thank you for watching. Don't forget to subscribe on our channel.